keyboard is hindi gumagana yung letter S niya na key. So yun, yung gagawin natin is papalitan natin ng mechanical keyboard switch. Since wala tayong extra mechanical keyboard switch, yung ipapalit natin sa letter S is yung dito na keys, yung minus na keys. So since ito hindi ginagamit madalas, so ito na lang yung papalitan natin. Tsaka meron naman, kung gagamitin nila yung minus na key, meron naman dito. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung keys ng keyboard ang hindi gumagana. So yung keys dito na hindi gumagana is letter S. So yan, letter S. Yan na, hindi gumagana. So yung gagawin natin, papalitan natin ng mechanical keyboard switch. Since wala tayong extra mechanical keyboard switch, yung ipapalit natin is yung dito na keys. Hindi naman to ginagamit na keys, so ito yung ipapalit natin sa letter S. Kasi yung letter S madalas yung ginagamit, kaya siguro nasira. Yun, simulan na natin. Bago nga pala, so i-introduce muna natin yung mga parts ng keyboard. Ito yung keycap. Keycap yung tawag. Ito yung switch, mechanical keyboard switch. So, dito na part is yung case, tapos sa ilalim is yung PCB. So, yan, makikita nyo yung PCB na part pag bubuksan ko na ito. Yan. It's not a game, it's a rich thing. Solder natin para kunin yung letter S na switch, ipalit yung minus na. Tapos ito, so ito yung back case ng mechanical keyboard natin. Ito yung case, ito na part, yan. Tapos ito yung keycaps. Tapos ito yung switch, yung may kulay blue yan. Yan. Kunin na natin ito guys kasi kukunin natin itong switch. Ipapalit natin, ililipat natin dito. Ipapalit natin itong dalawang keys. Kasi sira itong letter S. Yan. Meron tayong pangkuha ng keycaps ng mechanical switch. Yan lang. So, ito yung papalit natin. Palit natin yung space board.
guys, bago natin ilagay yung back case niya, subukan muna natin kung para makita natin kung working na ba talaga or may problema pa. Yun guys, sinubukan natin tapos gumana na yung letter S niya. Ayan. So, lagay na natin. Lagay na natin. Yun guys, susubukan na natin kung gumana na ba yung letter S na key niya. So yun, letter S, yun, gumana na siya. Okay. So, pwede na itong magamit nila. Ito yung pinalit natin, yung minus keys niya. Ito, hindi siya gumagana. So yun, so napalit na natin talaga. Yung letter S, ulitin natin. So, gumagana na. So, success yung pag-repair natin sa mechanical keyboard. Yay!